biliran ko si Ashi ng ganito. Maliit na dustpan para sa kanyang pupu. Niya. Spread, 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 spread. So, ayan yung trabaho nila, guys. Ayan, nag-ano sila. Tinuturuan siya ni Papa mag-chess. Meron kami atay and kalabasa yung i-mix ko dito sa kanyang dog food. Ayan, guys. Saka lang niya kinakain talaga pag ano. Urot, diretso eh. Nilalagyan ko ng ganyan. Hello guys, good morning. So today is Wednesday, November 6 pa, no? November 6, 2019, and mainit ito sa labas. Dito kami sa labas ang view pimples ko. So dito kami sa labas nagkakape. Morning pa. Guys. So, may cake, bread, at saka egg. Kasi hagrid tulog pa. And mamaya, medyo magiging busy tayo kasi aalis kami. Aalis tayo. Let's see kung makakapag-vlog ako. Pero, yun yung magiging lakad natin today. At medyo mainit na pa. Mainit na siya. Akala namin hindi mainit. Balik sa loob. Balik sa loob. Ayan, si Ashi nandun, plano naming i-ano na si Ashi, lagyan na ng tali. May ano na siya dyan try namin kasi medyo ano na siya. So, dito na lang tayo sa sofa. Mamaya ba akong coffee pang? Wala pa. So, dito na lang tayo kasi mainit na doon eh. So, si Hagrid tulog pa and then ang ginaw te. Ayan, ano tayo, blanket. So, hello guys, good afternoon. Actually, kanina wala akong na-vlog talaga kasi sobrang busy namin. Oo. Pero sobrang busy talaga namin, guys. And nag-restock kami. Kaya wala akong na-vlog. Pumunta kami kanina sa DepEd, pumunta kami sa Dole. Ang namin pinuntahan. And ayun, pumunta kami kina mama. And kanina, binili na namin si Ashi ng pakita ko yan, nakbe. Yung bahuganan ni Ashi, nak. Yung bahuganan. Ito, binilan ko si Ashi ng ganito. Maliit na dustpan para sa kanyang pupu. Hi! Para sa kanyang pupu. And then, dahil, si Ashi ay girl. So, pinidili namin siya ng ganito. Wala kami ibang nakita. 39 pesos lang to. Para lang, meron lang siyang Pero, na-adjust naman to. Ayan, meron siyang ganyan. Nakakatakot lang baka makain to ni Ashi. And then, paligwa to, nakbe. Ito naman yung regalo ni mama ko sa kanya, kay Hagrid. Mamels. Thank you, Mamels. Thank you, Mamels. Ito, binilan ko si Ashi. Hindi naman ito ganun kamahal. Ano lang to, 85 pesos. Pero may rubber na siya. So, ayan. Maghanap ako ng lagayan niya ng tubig. Maghanap ako. Pero ito, for now, malaki na yung binili ko. Para, pang tawag dito dapat laki niya. Hindi na ako ibili ng bili. So, mapapalitan na yung tingnan yung itsura ng niya. Nagkalat yung dog food niya. Kasi na, yung setting kanina to puro ito. Yung mga sinampay ko sa labas, kailangan ko ng kunin, then kakapi kami mamaya sa labas. Ito, ang mura lang nito, 19 pesos lang. Wait. Ayan. O, ilabay sa basurahan, anak. Basurahan. Ay macho, ay barot. Shumburot to. Shumburot. Shumburot. Ay macho. Ay rot. Shumburot. Ay avocado. Ay pineapple.
avocado, pineapple. I have a pen. I have a rock. Pen rock. I have a pea. I have a shot. Pea shot. I have a pineapple. I have a picture. Pineapple picture. I have a container. I have a sadlanan. Container, yabo. Ngayon, I have a pen. I have a root. Pen root. I have a chaw. I have a root. Pen shot. I have a root. I have a chaw. Pen shot. Lingaw ka siya. I have a chaw. I have a root. Pen shot. Hello guys, good morning. At tingnan yung buko. Good morning. Good morning. Ay, close na kayo, close na. Ay, close. Today is November. That's right, November 8, 2019. Today is Friday. Happy Friday. So, kami ngayon ay nag-uumagahan. Good morning pa. Hagrid. Hi. Morning. Kaasika. Kain. So, aming ulam ngayon is pansit. Pansit. Pansit Kinton. is life. Ito naman, bigyan sa amin kagabi sa Sorry ko alam. Di ba dili mo nahanap pa no? kapitbahay namin dyan na matanda. Binigyan kami. And then, yun. So, mag-umagahan tayo. Actually, maaga kong nagising kaya kasi nag-edit ako. And upload ko yun mamaya. So, abangan ninyo. So, kain muna tayo, guys. Gusto niya may mayonnaise yung bread niya. Spread, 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 spread. Make the mayonnaise. Taka. Nagkanta. Saan mo yung nakuha? Ha? Saan mo yung nakuha? Siba. Ayan, pi. Ayan, pasok. Bisok. So, ayan yung trabaho nila, guys. Ayan, nag-ano sila. Tinuturuan siya ni Papa mag-chess. Chess na pa, di ba? Walang bread. Chess. Chess. Funny. Marunong ka na, be? Tinuturuan siya ni Papa mag-chess. Trial lang to kasi kagabi lang sila ng start 10. Eto, meron kasi kaming ganito. At ito yung ginagamit namin. So, sabi ni Papa, gusto niya bumili nung yung wood pa, no? Yung ano talaga. Sabi ko, mag-practice muna sila kung marunong na talaga si Hagrid. Si Papa, marunong na si Papa maglaro niya. Si Hagrid, tinuturuan niya. Ayan. Saka na kami bibili nung talagang board talaga pag marunong na si Hagrid. Di ba, be? Kasi kagabi, tinuruan ako ni Papa niyan. So, bakit yung ulo ko? Nag-back out ako. Sabi ko, hindi ko kaya kasi sobrang... Ayaw ko na mga ganyang mga laro. Parang feeling ko talagang... Ewan, hindi ko siya gusto. Kaya, ayun, naglalaro sila. Umagang-umaga. Kanina pa lang. Kasi kanina, ay kagabi, naglaro sila. Sabi ni Papa, bukas maglalaro sila. So, pag-gising ni Hagrid kanina, diretso sabi niya pa, ano na tayo, mag-chess na tayo. So, ayan. Nagustuhan naman niya yung laro. At least merong ano. Kasi yung ganitong oras, wala na yan. Umalis na yan. Nag-ano na. Kung saan na yan umabot. Ngayon ganitong oras. Tapos na magkumagahan. So, ako naman, tatapusin ko yung magkape. And then, mai-edit pa akong isang video. Para sabay ko silang at i-schedule ko na lang yung isa. Actually, may mga pending pa mga videos na ikalay ko pang i-edit. So, let's see kung magagawa ko lahat yan ngayon.
Hello guys, good morning. So today is Sunday. Today is November 10, 2019 and sila papa pinapaliguan sa Ashley kasi mabaho na siya. And actually next week pa talaga namin siya ipapa-vaccine kasi nag-iintay kami ng text sa vet, hindi pa rin nagte-text until now. So ipupunta na lang namin siya. Kaya medyo tagalan yung vaccine niya. So ngayon, nag-aano ako ng kanyang pagkain ni Ashi. So ngayon, ang pagkain naman niya is atay with, nakatapos na namin mga umagahan pala. Atay with, kalabasa. Meron kaming atay and kalabasa yung i-mix ko dito sa kanyang dog food. Ayan. Ngayon lang to. Ayaw ko siyang sanayin sa mga ganito kasi, ayoko masanay siya kasi mahihirapan din kami pagdating ng pag malaki na siya. Kasi ngayon lang, hindi siya masyadong kumakain. So, kaya nilalagyan ko. And then, sasabawan ko din ito, ng yung sabaw. So, ito yung itsura niya. Ito yung itsura niya, guys. Ano na siya. Na-mix ko na yung atay, yung dog food, at saka yung So, ito yung papakain natin sa kanya. Favorite niya to, yung may atay. Ayan, guys. Akala niya kinakain talaga pag Urot, diretso eh. nilalagyan ko ng ganyan. Hindi talaga siya kumakain ng dry na dog food. Kahit lagyan ko pa ng gatas. Hindi niya kinakain yung dog food. Yung milk lang. Pero pag ganyan, ay naku, ubos. Maki, kaon ng dog food mo. Hmm? Kaon ng dog food. Hmm.